Sige po, nandyan po. Sige po. Okay, yan po natin si Mr. Alinton. Nandyan po. Sige nga po, ibigay niyo po yung pagkakaintindi po ninyo sa second time, sa yung sulat niya, no, ni Samuel. Pagkatapos ako po yung magtatanong po sa inyo kasi sabi niyo mali yung pagkakaintindi ko eh. So, ngayon, tatanungin kita, i-present mo. I-explain mo. Pagkatapos, ayun, baka mamaya, angkin ka na naman na sa demonyo yung pananampalataya ninyo. Sige po. Sige, paliwanag ko. Hmm. Sinabi ng Diyos kay David, pagkamatay mo, isa sa anak mo ang hahalili sa iyo. Si Solomon yan, di ba? Tapos si Solomon yung magtatayo ng templo para sa Diyos. Tapos sa lahi ni Solomon, sa angkan ni Solomon, mayroong maghahari sa bayan ng Diyos. Sino yan? Di ba si Kristo yan? Tapos ang sabi ng Diyos, ako'y kanyang magiging ama at siya na may aking magiging anak. Sino may sabi? Ang Diyos. Sinabi niya tungkol sa Kristo. Sabi niya, ako'y magiging kanyang ama at siya'y aking magiging anak. Kung magkakasala siya, akin siyang parurusahan. Katulad ng pagpaparusa sa ama sa kanyang anak ng nagkakasala. So, yan ang paliwanag ko sa iyo. So, anong tools of interpretation ang ginamit mo dyan para magiging tama yung paniniwala mo? Nakasulat naman, malinaw nang nakasulat. Hindi. Nakasulat po kasi. So, sabi mo, mali yung interpretation ko. Anong klaseng tools of interpretation ang ginagamit mo para magiging tama yung interpretation mo? Kasi ang binasa mo hanggang kay Solomon lang. Hindi. Sagutin mo ko. Siyempre, nag-i-interpret ka. So, anong klaseng tools of interpretation ang ginamit mo para magiging paniniwalaan ko na tama yung interpretation mo? Sige, itanong ko sa iyo, sino ang tinutukoy ni... Hindi ako yung nagtatanong. Nag-i-explain ka, di ba? Ako yung nagtatanong ngayon. Di ba? Ang usapan natin kanina, sabi mo sa akin, hindi ko naintindihan yung sinabi doon sa Samuel. Oh. So ngayon, sabi mo, i-explain mo. Sige, binigyan kita ng panahon na ma-explain mo ngayon. Pagkatapos, yun, magtatanong ako. So ang tanong ko, una pa lang tanong, hindi ka na nakasagot eh. Una pa lang tanong, ano yung tools of interpretation na ginamit mo para magiging batayan po natin na tama yung interpretation po ninyo? Tools? Anong klaseng tools? Nakasulat naman eh. Ay, na lang itong taong ito. Meron ka bang nabasa po dyan na refer niya kay Kristo? Sa Samuel? Sino ang tinutukoy dyan? Ay, hindi. Ako yung nagtatanong. Huwag mo akong tanongin. Ako yung nagtatanong ngayon. Ako yung nagtatanong sa iyo. Oh. Sino ang nagsabi sa iyo na itong sinasabi do sa Samuel na galing sa lahi ni David, refer yan sa Panginoong Jesucristo? Biblia. Biblia? O, sige nga. Basahin niyo nga po ngayong sa 2 Samuel, si Kristo yan. Hindi mo ba nababasa na si Kristo mula sa lahi ni David? Hindi ko yan yung tanong ko eh. Hindi yung tanong ko. Ang tanong ko simple. Sa 2 Samuel, sabi mo si Kristo yan. Sinong may sabi sa'yo? Sabi mo Biblia. Anong talata naman sa Biblia na yung tinutukoy sa 2 Samuel refer yan kay Kristo? Para maniwala ka na sigurado ako na si Kristo tinutukoy dyan. Sinong tao? Wala akong tanong kaba o hindi. Teka muna, Mr. Alinton, wag mong iliis yung usapan eh. Sabi mo mali yung interpretation ko. Teka muna. Sabi mo mali yung interpretation ko, kaya nga tinatanong kita, anong klaseng tools of interpretation yung ginamit mo para maging tama ka? Sabi mo Biblia. So kaya nga tinanong kita, sa 2 Samuel, sinong may sabi sa iyo na si Kristo yan? Sabi mo Biblia. Anong talata sa Biblia, kapitulo, bersikulo na sinabi ng mga apostol mismo o yung mga propeta mismo na refer yan kay Panginoon si Kristo? Sinong tao sinabihan na ako'y magiging kanyang ama at siya aking magiging anak? Ako yung nagtatanong. Ayaw kalipong ba? Ako yung nagtatanong. Baka nahihilo po kayo. Ako yung nagtatanong ngayon eh. Kaya nga, bigyan kita ng talata na si Jesus ang sinabi. Si Jesus ang sinabi, ako'y kanyang magiging ama at siya aking magiging anak. Hindi. Teka muna. Diba? Yung sa 2 Samuel ba? Hindi. Yung sabi mo kanina, si Jesus yan. So gagamit tayo, sa amin po kasi gagamit po kami ng tools of interpretation para ma-interpret po yan na refer sa Panginoon. Na meron po mga biblical passages na support. Yan po yung interpretation po namin. Teka muna.
Sabi mo mali yung interpretation ko. So kaya nga tinatanong kita ngayon. Basahin mo nga sa Biblia na yung sinabi ni David ay si Panginoong Hesus yan. Sige nga. Sino ba ang tinutukoy dyan na maghari? Di ba si Kristo yan? Ako yun nagtatanong sa iyo ngayon. Sagutin mo ko. Sabi ko na nga, si Kristo yan. O kaya nga, anong talata sa Biblia yun? Na yung sa 2 Samuel, refer kay Kristo yan. Meron pa bang ibang sinabihan ng Ama na? Hindi, ako yung nagtatanong siya, sagutin mo ng talata. Wag mong ibibig lang, ganyan mo lang. O, sabi mo mali yung pagkakaintindi ko. Sige nga. Anong talata sa Biblia? Si Jesus nga yung sinabihan na ako'y kanyang magiging Ama. Talata! Setas! O sige, bigyan kita. Taglit. Sige nga. Para at least malaman po natin kasi sabi mo na ano yan, na sinasabi. Actually, ang dami-dami kong tanong eh. First po kasi, ano ang klaseng tos? Kasi meron po kasi yung mga criticisms eh. Historical criticisms, philological criticisms, meron pa itong tinatawag na philosophical criticisms. Ang dami-dami eh, theological, yun. Yan yung mga kritisismo pag mag-i-interpret po tayo sa banal na kasulatan. Pagkatapos sasabihin mo na mali ka. Pagkatapos ang ginamit ko pala yung tinatawag na theological interpretation. Pagkatapos hindi mo maribat, kahit na ngayong tos of interpretation hindi mo maibigay, di ba? Diyan pa lang madidisgrasya ka na. Saan na yun si Mr. Saan na yun si Mr. Alinton? Sige nga po, kasi ang yabang-yabang po niyo, nagko-comment po. Kaya mali yung interpretation mo. Sige nga po, tingnan po natin. Para at least mabasa po natin ha. Wag po kayong wag po kayong magbase po ng komentaryo ha. Kasi Biblia lang po eh. Basahin mo sa Hebreo 1:5. Ay hindi po, wala pa po. Sa Old Testament po pa tayo, hindi pa po tayo sa New Testament. Sino po may sabi po sa inyo na yung 2 Samuel refer po kay Jesus? Sino? Basahin mo kasi sa dulo. Tayo mo basahin sa dulo. Ay hindi ikaw talaga ngayon ang hindi nakakaintindi. Okay, ikaw ngayon ang hindi nakakaintindi. Sige. Tuloy mo ngayon. Huwag ka sa umpisa. Sige, hindi na kasi nagsasayang ako ng oras sa mga argumento po ninyo eh. Then ngayon, sinabi po dito ng Diyos na ito yung magiging anak ko. Tama po ba? Ako'y kanyang magiging ama at siya aking magiging anak. Okay. Kiname po ninyo na kay Panginoong Hesus po yan. So, at talagang ang Diyos po yung nagsabi. Opo. Tama po. So, nililink niyo po ito sa Hebrews chapter 1 verse 5 hanggang sa 8. Tama po ba? Opo. So, tama po yung sinabi sa Hebrews chapter 1 verse 5 to 8 na ang Diyos po yung may sabi kasi kinuot po niya doon sa sinabi po ni David. Tama po ba? Yan naman talaga nakasulat eh. Tama o hindi? May babang sinabihan ng Diyos na ikaw tama o hindi? Tama. Tama. So, tama po ba ang sinabi ng Diyos sa verse 8 na ang iyong trono o Diyos doon sa kanyang anak? Tama o hindi? Kung ipipilit mong tama yan. Tama o hindi? Di ba sabi mo kung ano nakasulat? Ay, wag niyong ilihis. Wag mong ilihis eh. Kaya nga sinasangayon kita ngayon, granting without admitting ha, kinonect mo yung 2 Samuel at saka dito sa Hebrews chapter 1 verse 5 to 8. Ang Diyos yung may sabi mo, di ba? Di ba sabi mo ang Diyos yung may sabi? Tama po ba ang sinabi ng Panginoong Diyos sa kanyang anak na ang iyong trono o Diyos? Tama po ba o hindi? Magkakontra ba ang Hebreo 1:8 at 1:10? Tama po ba o hindi? Nako, ikaw ang masusunod eh. Hindi. para kasi tatanong ako eh. May questions very clear, categorical po. Tama o hindi? Paano ko sasabihin tama kung magkakontra naman ang talata? Hindi po magkakontrahan yung talata eh. Ang nagkakontrahan po dito yung pagkakaintindi po ninyo. Kanina sumasang-ayon kayo na yung Diyos yung may sabi. Teka muna, hindi si David ha. Kinote lang ni David po yun ha. Sabi mo ha, ang Diyos po yung may sabi patungkol sa kanyang anak na siya magiging anak ko. At sinabi mo na yung anak yan refer sa Panginoong Jesucristo. At ang Diyos po mismo ang may sabi niyan. Sabi mo, di ba? May iba pa bang diba? sinabihan yan? Hindi. Di ba? Kaya nga sinasakyan na kita ngayon eh. Sinasakyan kita. So tama po ba ang sinabi ng Diyos sa kanyang anak ang iyong trono o Diyos ay magpakailanman? Tama o hindi? Sigurado ka ba? Tama o hindi? Sigurado ka ba? Tama po ba o hindi? Naku. Tama o hindi? Bakit mo ipipilit na tama? Tama o hindi? Nandiyan na yung sagot, tama at saka hindi. Tama o hindi?
Sigurado ka ba? Sagutin nyo lang ako. Tama o hindi? Sigurado ka bang Ama may sabi niyan? Tama o hindi? Sabi ni San Pablo eh. Sagot mo na kung sigurado ka ba. Sabi ni San Pablo, kayo lang yung diskumpiyado. Sabi lang niya. Babasahin natin na sabi lang niya. Ba't ayaw mo sabihin? Ba't ayaw mo sabihin? Sabi lang niya ha. Ang Ama may sabi. Ito, babasahin ko po ha. Babasahin ko po para po sa inyo ha. Talagang ginagawa po ninyong parang comics itong Biblia eh. Kita ko basahin mo Jess. Ito, okay. Sige, 5. I-atras po natin dito sa 5. Kaya naging mga mas dakila ang anak ng Diyos kaysa mga anghel. Sino dito ang anak ng Diyos? Basahin mo kasi ang Hebreo 1, Jess. Hindi. 4 muna. Binasa ko muna yung 4 para maintindihan po ninyo. Oo, nakal. Basahin mo. Kaya naging mas dakila ang anak ng Diyos. Sino po ba itong anak ng Diyos? Mayroon pa bang iba? Sino? Mayroon pa bang iba? Sino? Kaya nga, tinatanong kita, mayroon pa bang iba? Sagutin niyo po ako. Sino? Hindi mo magets? Sino? Hindi. Gusto ko lang pong sagutin po niyo clearly. Explicitly. Sige po. May iba pa Sino po ba itong anak ng Diyos? Mahirap po bang sagutin yun? May iba pa ba? Sino? Ayan eh. Sino nga? Yan. Sino nga? Naman tao naniwala niyan eh. Sino nga? Lahat ng tao naniwala si Jesus ang anak ng Diyos. Sino nga? Sino? Sino? Sino yung pinaniniwalaan ng lahat ng tao? Sino? Si Jesus. Ayun! Ang simpleng sagot pagkatapos mahirap. Ay, naku, walang common sense. Anak ng Diyos si Jesus, ha? Pagkatapos, sa mga anghel at higit na dakila ang titulo niya kaysa kanila. So sumasang-ayon ka na siya po'y mas dakila. Siya po yung pinakadakila sa lahat ng mga dakila po siya, sa lahat ng mga nilang. Tama po ba ito? Malamang ginawa siyang Panginoon eh. Tama, malamang. Nabasa na nga, malamang pa. Ginawa ka siyang Panginoon. Alam nga Ay, nalang, okay. Sapagkat kailanman wala ni isa man sa mga anghel ang sinabihan ng Diyos ng ganito, ikaw ang anak ko. Sinong anak ko dito? Malamang si Jesus yan. Huwag mong malamang. Parang nag-ano ka eh. Parang kang hindi ka sigurado eh. Sagutin mo ko ng sigurado. Tuloy mo. Sino po nito yung anak dito? Jesus nga. Common sense na yan eh. Okay. Okay. Ikaw ang anak ko at ngayon ipapahayag ko na ako ang iyong ama. Oh. Totoo po ba ito? Tama po ba ito? Nasusulat sa Samuel, di ba? Tama o hindi? Nasusulat na sa Samuel. Tama po ba o hindi? Naku, paulit-ulit. Common sense na nga yan eh. Itong binasa ko kasi ito na yung link mo dito eh. Nilink mo dito eh. O, iniwanan na natin yung tinatawag na kay Samuel. Dito tayo sa sa link mo para for the conclusion, kumbaga. So tama po ba ito o hindi? Natupad yan eh. Tama o hindi? Natupad ngayon sa Samuel. Tama nga o hindi? Tama nga. Ay, tama. Okay. Dali-dali. Sagutin tama o hindi. Okay. At nang ipapadala na ng Diyos ang kanyang bugtong na anak sa mundo, sinabi niya dapat siyang sambahin ng lahat ng anghel ng Diyos. Tama po ba ito o hindi? Sinong anghel yan? Nasa langit o sa lupa? Hindi. Sabi dito, dapat siyang sambahin ng lahat ng anghel. Oh. Sino ang sasambahin dito? Sinong anghel yan? Nasa langit o sa lupa? Ikaw muna, walang sinabi ito nasa lupa, lahat ng anghel. So ibig sabihin, langit at lupa, lahat, sambahin siya. Lahat nasa na, lupa diba? Hindi po, sinabi rito at nang ipapadala na ng Diyos ang kanyang bugtong na anak. O, sabi po, sa Panginoon sa Kristo sa mundo. Sinabi niya, so ibig sabihin, hindi pa po siya nakakapunta sa libutang ito. Dapat siyang sambahin ng lahat ng mga anghel ng Diyos. Tama ba ito o hindi? Sinong anghel yan? Nasa lupa, nasa langit? Tama po ba ito o hindi? Nasusulat naman eh. Tama o hindi? Nasusulat nga anghel, sambahin sa mga anghel. Ang tanong, sinong anghel yan nasa lupa? Tama o hindi? Nasusulat nga, ibig sabihin tama. Tama. Very good. Okay. Siyempre, sino po ba ang sinasamba ng mga anghel? Ang Diyos o ang tao? Sinong anghel yan? Sa langit, sa lupa? Sino po ba ang sinasamba ng mga anghel? Ang Diyos o ang tao? Nasa lupa nga si Jesus pinadala, di ba? Hindi, sabi dapat. Hindi, wala pa. Hindi pa nga nakapunta eh. Sabi nga dito, at nang ipapadala. Ibig sabihin, future pa.
Hindi pa nangyaring pagpapadala. Teka muna, intindihin mo masyado. Ikaw yung hindi nakakaintindi rito eh. Wala pa lang yan. Hebreo. At nang ipapadala na ng Diyos ang kanyang bugtong na anak sa mundo. So hindi pa napadala. Sinabi niya dapat siyang sambahin ng lahat ng anghel ng Diyos. Sino po ba ang sinasamba ng anghel doon sa langit? Diyos o hindi Diyos? Nasa lupa pinadala, di ba? Diyos o hindi Diyos? Ipapadala pa nga eh. Saan siya napadala sa lupa, di ba? Hindi. Kaya nga, ipapadala. So, ibig sabihin, hindi pa napadala. Ibig sabihin, ng anghel na sa lupa. Nga, diba? Wag mong ilihis. Yung sinasamba ng mga anghel doon sa langit. Diyos wala namang sinabi. Sa langit man sinabi? Ipapadala Diyos sa langit? Hindi. Lahat nga ng mga anghel, hindi pa siya ipinadala. Sa lupa nga eh. Ay, diba, ipapadala ko siya sa lupa. Ikaw yung hindi nakakaintindi talaga rito. Yung mga sinasabi mong ako hindi nakakaintindi, ikaw yung hindi nakakaintindi rito. Again, balik ha. At nang ipapadala na ng Diyos ang kanyang anak. Napadala na o wala pa? Ipapadala na, di ba? Ipapadala? Napadala na? Sinabi, patakalan ka na. Sagad lang. Future pa, hindi pa napadala. Ipapadala pa nga eh. Ibig sabihin, hula pa lang yung ay na lang. Okay. So, dapat siyang sambahin ng lahat ng anghel ng Diyos. Pag sinabing lahat ng anghel ng Diyos, iintindihan po ba natin na kasali po yung nasa langit? Tama po ba? May anghel ba sa lupa? Wala po. Bakit sabihin dapat siyang sambahin sa lupa? Hindi. Ako yung nagtatanong sa'yo eh. Di ba? So, yung sinasabing sasambahin sa lahat ng mga anghel ng Diyos. Itong mga anghel ng Diyos, nasa lupa, nasa langit. Sino sasamba sa lupa? Sino sasamba kayo nasa lupa, nasa langit. Anghel. Nasa lupa, nasa langit. Ibang tabi, ipapadala ko siya sa lupa. Hindi. Tika mo na, hindi yan. Wag mong baguhin yung nasulat. Wag mong baguhin yung nasulat. Binabago mo yung nakasulat eh. Gagawin yun. Wag mong baguhin yung nakasulat. Wag mong ilihis yung issue. Nandito yung issue. At nang ipapadala. So, ibig sabihin, meron na po siyang pre-existence. Nandyan na po siya before pa siya ipadala. Kasi wala pong ipapadala ang Diyos kung wala pong person na existensya eh. Kailan inutos? Ipapadala na ng Diyos ang kanyang bugtong na anak. Bugtong na anak sa mundo. Sinabi niya. Itong sinabi niya, hindi pa ipinadala, nang ipapadala pa ha. Sinabi niya sa kanyang mga anghel, dapat siyang sambahin ng lahat ng mga anghel. Itong word na siya, yung itong him sa pronoun, saan po ba refer ito? Sa anak o hindi? Ipapadala nga, di ba? Ipapadala. Ngayon, inutos na dapat siyang sambahin. May anghel ba sa lupa para sumambas kanya? Hindi. Wala pa tayo sa lupa eh. Nasa langit pa tayo. Wag ka munang pumunta doon sa lupa. Nasa langit pa tayo kasi hindi pa nga napadala eh. Di ba? Hindi pa nga napadala. Teka muna, hindi ka siguro nakakaintindi ng Tagalog eh. Teka. Ito at nang ipapadala na ng Diyos. Ano ba ito? Future tense, present tense, or past tense? Para sa'yo, hula yan. Sige. Tika, hindi hula. Detalye information po ito eh. Wala pong hula rito. Information po ito na idinitalye ni San Pablo. Information po ito. Before ipinadala ang Panginoong Jesucristo, Mr. Alinton. Ito ha. Talagang naaawa po ako sa pagkakaintindi po ninyo. At nang ipapadala, yung word na ipapadala sa Tagalog, ano yan? Future tense, past tense, present tense. Ha? Ipapadala, di ba? Teka muna. Tingnan natin yung grammar po natin. Future tense, past tense, present tense. Ibig sabihin ni Pablo, nang isugo na niya si Kristo. Hindi. Yung word na ipapadala, Mr. Alinton. Yung word na ipapadala. Future tense, present tense, past tense. Ano bang binasa ni Pablo? Hula? O nangyari na? Sagutin nyo lang po yung tanong ko. Sagot sa tanong, sagot. Para tingnan natin kung naiintindihan ba ninyo. Hula ba? Parang nahihilo po kasi kayo eh. Ikaw muna. Sagutin mo ako. Yung word na ipapadala. Future tense, past tense, present tense. Kaya nga, ang sinabi ba ni Pablo, hula o kwento na hindi masagot. Hindi po ito hula eh. Information po ito, detalye po ito. Detalye, wala pong hula rito. Mr. Alinton, wala pong hula rito. Detalye po ito concerning sa incarnation.
Kaya nga kwento nga ni Pablo. Yun! Yan yung problema. Nagyayabang po tayo pagkatapos wala po tayong saktong ebidensya sa ating pagkakaintindi. Simpleng-simpleng tanong about sa grammar na binasa natin, hindi mo maintindihan. Sige na, ituloy mo. Para sa'yo, hula yan. Yung word na ipapadala, future tense, past tense, present tense. Kwento nga yan ni Pablo. Wag mong yung mukha po niyo po, ipakita niyo po yung mukha po niyo. Nahihiya po ba kayo? Nahihiya, naharangan lang eh. Sige po. Itong word na ipapadala, future tense, past tense, present tense. Nangyari na po yan. Kinwento lang ni Pablo. Future tense, past tense, present tense. Hindi nga yan hula yan. Kulit mo talaga, sir. Wala akong sinabing hula ba o hindi. Itong word na ipapadala ba? Yung sinabi ba ni Pablo? Itong term na ipapadala. Hula pa nga lang yan. Future tense, past tense, present tense. Nangyari na yan. Wala akong sinabi kung nangyari ba yan o hindi. Dito muna tayo sa hindi pa nangyari. Kasi detalye po ito na hindi pa nangyari. Ano hindi pa nangyari? Pagdating po dito sa next chapter, nangyari po. Sa chapter 10, nangyari na po. Dito muna tayo sa hindi pa nangyari. Ito yung sinasabing ipapadala, Mr. Alinton. Simpleng-simpleng tanong lang eh. Simple lang po ito. Present tense, past tense, or future tense? Past tense. Ano? Past tense. Kung sabihin, hula ang binasa ni Pablo. Ano po ba ang tama na ito ng past tense? Ipapadala or napadala? Hindi na yan. Kinuwento lang ni Pablo. Hindi. Kaya nga, dito muna tayo sa kwento nga ni Pablo, di ba? Dito muna tayo sa kwento ni Pablo. Tingnan natin yung pre-existence ng Panginoon sa Kristo. Kasi ang turo ng Iglesia ni Cristo ni Manalo, walang pre-existence si Kristo. Kaya nga, kung sasang-ayunan mo rito na merong itong ipapadala, so ibig sabihin, meron na siyang pre-existensya. Talagang masisira yung pananampalataya ninyo ngayon. Kung talagang iintindihin mo yan, tingnan nyo, di ba? Yung word na ipapadala, sus, Haba lang ito eh. Hindi. Tinatanong po kita para tingnan po natin kung nakakaintindi ka ba sa binasa natin. Continue natin. So, ibig sabihin, sumasang-ayon ka na merong pre-existensya ang Panginoong Jesucristo. Tama po ba? Wala. Hula lang ipapadala? Meron bang nang ipapadala kung walang existensya? Meron bang sasambahin ang mga anghel kung walang existensya? Basahin mo sa Samuel. Hula lang siya. Dito na tayo sa dito na tayo. Kanina nga Samuel tayo, hindi ka makasagot. Ngayon, tumakbo ka dito sa Hebrew, pinatulan kita sa Hebrew, pupunta ka na naman Samuel. Wala pang nalang. Mr. Alinton, nalang. So talagang hindi ka nakakaintindi sa mga binasa niyo po. Pasensya na po ha. Hindi po kayo nakakaintindi. So makinig po kayo. Ako po yung magpapaintindi po sa inyo. Okay, ito ha. Makinig po kayo. Okay, ito. Verse 5. Sapagkat ito, detalye po ito concerning sa incarnation ng Panginoong Jesucristo. Ibig sabihin, nandyan na po yung existensya po niya. Nandyan na po yung existensya po niya before po siya naging tinatawag na tao. Kaya nga po, kung i-abante po natin sa chapter 10 verse 5, ito po kasi kung sasabihin mo na wala pa siyang existensya, ito po, kung wala existensya, hindi po ito makapagsasabi. Kaya nga, makinig po kayo kasi kayo po tinanong ko po, hindi po kayo makabigay ng tamang sagot eh. Simpleng grammar, hindi kayo nakakaintindi. Okay, ito po Hebrews chapter 10 verse 5. Ito po. Tingnan natin ang konteksto ng Hebrews, Book of Hebrews. 10:5. Ito po. Kaya nga nang dumating si Jesus dito sa mundo. Kaya nga nang dumating si Jesus dito sa mundo. Sinabi niya sa kanyang ama, hindi mo nagustuhan ang mga handog at loob ng mga tao. Sa halip ay binigyan mo ako ng katawan na ihahandog ko. Binigyan mo ako. So, ibig sabihin, meron na po siyang pre-existensya. Sigurado ka binigyan siya? Teka muna. Ini-explain ko na nga sa'yo ngayon eh. Kasi hindi mo ito naiintindihan. Tinanong kita kanina, hindi ka makabigay ng tamang sagot.
So ako na ngayon ang nag-explain sa inyo. Okay, dito ha. So ibig pong sabihin, nang sinabi ng Panginoong Diyos at nang ipapadala na ng Diyos ang kanyang bugtong na anak, ibig sabihin, meron ng eksistensya ang anak before pa siya ipadala. Kaya nga ipasasamba eh. Diba? Kung titignan natin, ipagpatuloy po natin. Dapat siyang sambahin ng lahat ng anghel ng Diyos. At itong mga anghel ng Diyos na ito, kung i-advance po natin yung verse 14, kung ganoon ang mga anghel ay mga espiritong naglilingkod sa Diyos. Ang pagsamba ay paglingkod po yan. Paglilingkod po yan. So, ibig po sabihin, naglilingkod sa Diyos at ipapasamba po yung anak. So, ibig sabihin, therefore, ang anak, Diyos po siya. Kaya nga, ibig sabihin pala, makinig po kayo. Kanina, tinatanong ko kayo, hindi kayo makasagot eh. And ako na nag-explain, hindi ka makikinig. Di ba? Yan, ipagpapatuloy po natin. Okay, so, nandyan na po yung pre-existensya po niya. At pagkatapos, ipapasamba po siya sa mga anghel. At pagkatapos yung mga anghel, ang Diyos lang po yung sinasamba po nila, wala pong iba eh. So kung sinasamba po nila yung bugtong na anak, so ibig pong sabihin, ano po yung bugtong na anak? Major premise, ang sinasamba lang ng mga anghel ang Diyos. Minor premise, ipinapasamba ng Diyos ang kanyang bugtong na anak. So therefore, ang bugtong na anak ay Diyos. Yon. Yan po yung hindi po ninyo matanggap. Verse 7. Ito ang sinabi ng Diyos tungkol sa mga anghel. Itong sinabi ng Diyos tungkol sa mga anghel, ang mga anghel ay pwede kong gawing hangin. O sila ng mga lingkod ko ay pwede ko ring gawing nagliliyab na apoy. Nawala si Mr. Alinton. Yun. Di ba? Yun, di ba? Sabi niya, grabe ang yung nagko-comment pa siya, ay hindi mo naintindihan. Talagang ang yabang-yabang. Unang tanong pa lang, hindi na makasagot ng tama. Pangalawa, pangatlong tanong, hindi makasagot ng tama. Paano naman natin sasabihin na tama yung interpretation po niya? Dahil dito pa lang, tinatanong po natin siya, hindi na makasagot ng tama. Pagkatapos tayo na po yung nag-i-explain, ay yun, tumakbo. Yun, continue po natin para po sa lahat. Okay. Ito ang sinasabi ng Diyos tungkol sa mga anghel. Ang mga anghel ay pwede kong gawing hangin. Kung sila ng mga lingkod ko ay pwede ko ring gawing nagliliyab na apoy. Ngunit, so ibig sabihin, merong dati natawag na iba sa mga anghel. Ngunit, ito naman ang sinabi ng Diyos tungkol sa kanyang anak. So, makikita po natin na meron pong distinction between the bugtong na anak at saka itong mga anghel na sinabihan ng Panginoong Jesucristo. So, dito, merong sinabi po ang Panginoong Diyos sa kanyang anak at inamin po ni Mr. Alinton na talagang Diyos talaga yung nagsabi, hindi sa David. So, ano po ba ang sinabi ng Diyos patungkol po sa kanyang anak? Ito po. Ngunit ito naman ang sinabi ng Diyos tungkol sa kanyang anak. Ang kaharian mo, O Diyos, ay magpakailanman at ang paghahari mo'y makatwiran. So, yung sa verse 6 nang ipapadala ng Diyos at ipapasamba po ito ng mga anghel, itong anak na ito, kinonfirm po ng Panginoong ng San Pablo na sinabi po talaga ng Diyos na itong anak na ito po'y Diyos. Ang kaharian mo, O Diyos, ay magpakailanman at ang paghahari mo'y makatwiran. Bakit po? Kasi wala pong ibang sinasamba ang mga anghel maliban lamang sa Diyos. Di ba? So, dito na makikita na itong interpretation ng mga kaibigan po nating mga sulpot, particularly itong sektang inaaniban po ni Mr. Alinton na Iglesia ni Cristo ni Manalo, sila mismo hindi sa nakakaintindi sa nakasulat at binabaluktot po nila yung pagkakaintindi or yung mga kahulugan na kung ano nakasulat sa banal na kasulatan. So, binabaluktot po nila ito eh. Ngayon, nawala ako, bigyan mo ako ulit link. Nandyan yung link. Sige po. Sige. Yon. 9. Kinalulugdan mo ang gumagawa ng matuwid at kinamumuhian mo ang gumagawa ng masama. Kaya pinili ka ng Diyos na iyong Diyos at binigyan ng kagalakang higit na ibinigay niya sa mga kasama mo. At sinabi pa niya sa kanyang anak, sa simula ikaw, Panginoon, ang lumikha ng mundo at ng kalangitan. Maglalaho ang mga ito, ngunit mananatili ang magpakailanman. Maluluma ito lahat tulad ng damit. Titiklupin mo ang mga ito tulad ng isang balabal at papalitan tulad ng damit.
ngunit hindi magbabago at mananatili kang buhay magpakailanman. So sino po sinabihan dito? Patungkol din po sa kanyang anak, hindi po kay David. No. So, dito pa lang ay hindi po naiintindihan ni Mr. Alinton po ito eh. Hindi po naiintindihan ni Mr. Alinton po ito. Ang problema po sa kanya, pinipilit po niya yung pagkakaintindi po niya na mali. Klaro naman po ito. Refer po ito sa anak. Pagkatapos, yun, ang subject ni San Pablo po rito, yung pagka-Diyos ng anak at kaibahan ng anak at saka sa mga anghel. Oh, sige, ikaw yung magtanong, Mr. Alinton. Kasi Sir, ako yung magtatanong siya, hindi ka makasagot eh. may tanong ako. Sa Hebreo 1:10, sino may sabi niyan? Sa Hebreo 1:10, o tingnan natin sa Hebreo 1:10. At sinabi pa niya sa kanyang anak. Ang ama po yung may sabi patungkol po sa kanyang anak. Sige, ituloy mo. Oh, tuloy natin. Sa simula, ikaw, Panginoon, ang lumikha ng mundo at ng kalangitan. Ano pa? Oh. Saan mababasa na si Kristo ang lumikha sa mundo at sa kalangitan? Ay, yung sinasabi ng Genesis chapter 1 verse 26, di ba? Binasa ko na nga, inangkin mo na nga na inangkin mo na nga na demonyo yung pananampalataya mo eh. Di ba? Let us make man in our own image and likeness. Let us refer to the Father, the Son, and the Holy Ghost. Bigyan mo ako ng talata. Nalimutan mo? Bigyan mo ako ng talata. Ay, nabigay ko na, binasa ko na nga, 'di ba? Yung last na pumasok ka rito, inangkin mo na sa demonyo yung pananampalataya mo. Genesis chapter 1, ha? Genesis chapter 1, same God yung nagsabi. Sa verse 26, let us make man. Oh, sino may sabi niyan? Ha? Sino may sabi niyan? Ang first person yung ama. Kasama po niya yung ama, yung kanyang anak, Espiritu Santo. Paano sabi sa Hebreo 1:10 si Kristo ang lumikha? The act of God is the act of tree po yan eh. The act of God is the act of tree. Diyos po kasi siya eh. Siya lang po yung creator eh. Bigyan mo ako. At naniniwala po namin, Mr. Alinton, kaya nga, di ba sinabi ko sa inyo, Genesis chapter 1 verse 26, yung God na sinabi doon refer sa Ama, Anak at Espiritu Santo. So yung creator refer po yan sa Ama, Anak at Espiritu Santo. Bigyan mo ako ng talata. Paano nilikha ni Kristo ang langit at lupa? Genesis chapter 1 verse Genesis chapter 1 hanggang chapter 2. Kasama po siya doon. Kasama? Kasama po siyang may gawa. Nung sinabi sinabi ng Diyos magkaroon ng liwanag, sino magsasalita nun? Ay, first person po yun. Sa grammar, siya po yung first person. Hindi. Ang speaker, tingnan mo na, ang speaker, siya po yung tinatawag na first person, ang first person, siya po yung speaker. So, iisang person na lang yung nagsabi. Tingnan mo na, iisa lang person na nagsabi, pero may kasama po siyang gumawa. Nag-duet sila, salita. Hindi. Kaya nga, let us eh. Let us make man in our own image and likeness. Sa Hebreo 1:3, di ba sinabi ng Diyos magkaroon ng liwanag at nagkaroon nga. Sino may sabi? Genesis po yun. Hindi Hebrew, Genesis. Genesis 1:3. Kasama doon ang anak. Kasama doon ang anak. Kasi kung titignan natin sa chapter verse 26, let us make man, may kasama po siya. Kaya nga ibig sabihin, nung pagsabi na magkaroon ng liwanag, tatlo sila may sabi nun, nag-duet. Hindi, iisa lang yung may sabi. Iisa lang yung may sabi kasi first person nga, di ba? Paano? Tika mo na. Hindi mo naiintindihan yung sagot ko eh. First person nga, ang speaker, siya po yung first person. Ang first person, siya po yung speaker rather. So, ang speaker po doon, tika muna, ang speaker po doon is yung tinatawag na ama. Pero remember, ang ginagawa ng ama, ginagawa din po ng anak. Paano nangyari? Paano nangyari? Ay, tanungin mo ang Panginoon, sa ng Diyos. Diyos po sila eh, hindi po ako creator. Sila lang po yung may alam. Nung sinabi na magkaroon ng liwanag, nangyari? Paano nangyari yun na kasama ko diyan? Paggawa. Paano po nangyari? Ang Diyos po yung may alam. Siya po yung may alam kasi siya po yung gumawa, hindi po ako. Ang lina naman sa Hebreo 1:8, di ba? Sa Hebreo 1:10 binasa mo. Opo. Si Kristo ang lumikha. Isa po siya doon eh. Isa po siya doon. Kapag sinabi ba ng Diyos magkaroon ng liwanag, si Kristo ang gumawa nun? Hindi. Kasama nga siya, di ba? Paano kasama nga siya sa Diyos, di ba? Hindi. Kasama nga siya. Pag sinabi po kasing Diyos po kasi, sa Old Testament, refer po yun sa tatlong persona. Ama, Anak, at Espiritu Santo. Sino may sabi ang first person, ang speaker doon, siya po yung first person. Siya po yung nagsalita. In behalf of them. In behalf of them. And hindi pwede sasabihin na, and God said, bakit kasi ang word na Elohim, singular in form, pero plural ang kanyang meaning. Halimbawa nga, nagsalita ang Ama.
sinabi ng ama, sinabi ng isang person, magkaroon ng liwanag. Tatlo ba silang nagsasalita yan o isa lang? Di ba sinabi ko na nga, di ba? Ang speaker, yan po yung first person. Oh. Siya po yung nagsalita. Pero ang gumawa, may kasama po siya. May kasama po. Grabe naman, kailang ulit ko na pong pinapaintindi po sa inyo. Teka po muna ha. Sa Old Testament po kasi, Mr. Alinton, paggagamit po kasi ng word na Elohim, singular ang term, pero plural ang meaning. Ikaw na nga may Kaya sabi. nga, babasahin po natin yung tinatawag na sa Hebrew word, sa Hebrew, original Hebrew po niya, Bereshith bara Elohim. Ibig sabihin, in the beginning, God created the heavens and the earth. Yung God doon sa original Hebrew, Elohim, singular in form, pero ang meaning po niya, yung word na God po doon, plural ang meaning that refers to the Father, the Son, and the Holy Ghost. Grabe naman. Pasensya na po, hindi ko na pumabasa po lahat yung mga komento po ninyo ha. Kasi nagpo-focus po ako dito kay kay Mr. Alinton ang tagal makakaintindi. Di ba ikaw na may sabi? Isang person lang nagsasalita sa Genesis 1:3. Bakit po? Kasi kung merong first person, merong second person, merong third person. Sa gramatika, kung sino po yung nagsalita, siya po yung first person. Pero hindi po natin pwede natanggalin po yung tinatawag na meaning sa word na Elohim, translated sa English word na God, na yung God doon refer to the three persons. Yan po. Grabe naman. Hindi nyo po naiintindihan? Madaling salita, tatlo sila nagsalita nung magkaroon ng liwanag. Sinabi ko na nga, di ba? First person po yung may sabi. O, isa lang pala may sabi. Isa lang may sabi, di ba? Ikaw na mismo umamin. Ay, nalang, pag-ibig sabihin, ang first person ang salita in behalf of the other persons. Ay, nalang, saan ta magpagpasabot. Sige nga. Nung sinabi ng for example, sasabihin ko, meron akong kasama ako at ang anak ko. O, dalawa kami. Oh. Okay. Merong liwanag. May liwanag. Hindi ba kasali yung anak? Hindi kasali po siya kasi creator po siya eh. Kaya nga sa Hebrew word kasi, listen. Sa Hebrew word, Bereshith bara Elohim. In the beginning, God created the heavens and the earth. Yung Elohim doon na God, refer po yun sa Ama, Anak, at Espiritu Santo. So sa conversation, yung nagsalita, siya po yung first person. Yan po, Mr. Alinton. Isa lang magsasalita. Isa sa tatlo. Isa lang. Isa sa tatlo. Isa nga sa tatlo. Nag-duet pala, nag-duet. Nag-duet sa tatlo. Wala po sinabi doon na duet, pero isa sa tatlo yung nagsalita. Isa yung nagsalita, pero tatlo yung gumawa. Hindi daw nag-duet, pero doon sila may sabi. Yan yung guni-guni po ninyo. Pero isa nagsalita, tatlo po yung gumawa. Kasi sabi nga dito, Bereshith bara Elohim. In the beginning, God, that refers to the Father, Son, and Holy Ghost, created the heavens and the earth. Sige nga. Grabe naman, hindi mo maintindihan kasi simpleng explanation na natin, hindi mo maintindihan. Ano yan, nag-duet silang tatlo pagsabi na magkaroon ng liwanag. Tatlo sila may sabi nun. Ay, itong taong ito. Ano ito? One word is enough for a wise man. Diba? Sinabi ko na nga kanina, diba? Ang speaker yung first person. Pero nagsalita po siya in behalf of the others. Tika muna. Nagsalita po siya in behalf of the others kasi yung God kasi doon refers sa three persons. Ayaw mo na kasi na tatlo sila may sabi. Hindi, kasi first person nga, di ba? Isang person na yung nagsalita, pero in behalf sa kasama niya mga persona. Kasi ang word po kasi na God po kasi, ang word po kasi na God, singular po siya eh. So, magiging wrong grammar po, magiging wrong grammar po kung gagamit po siya ng word na plural. Kasi singular po siya eh. Kaya nga, yung term na God, ang first person, sabi niya, I.
yung first person. Pero doon sa 26, let us. So, tatlo sila. So, same po yung creator na nagsabi doon sa 26 sa nagsabi doon sa verse 1 hanggang sa verse 25. Sa Genesis 27, sa Genesis 27, kaninong larawan lamang ang tao? Ano raw po? Ano raw po? Sa Genesis 1:27, kaninong larawan ang tao? Larawan po ng Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. May nabasa ka ba niyan? Ay, nabasa ko na nga. Inangkin mo na nga, di ba? Nasa demonyo yung pananampalataya mo kasi nabasa ko. Hindi, May nakasulat. nalimutan mo yung last yung pasok mo, di ba? Baka May nalimutan mo yun. May nakasulat. Wag mo yung kalimutan kasi inangkin mo na yung pananampalataya mo sa demonyo. Bakit po? Kasi may nabasa ako sa Genesis chapter 1 verse 26 na yung God doon refer sa Ama, Anak at Espiritu Santo. Baka nalimutan mo yun. Basahin mo nga Genesis 1:27. Kung may nakalagay ba dyan na sa kanila ang larawan ng tao. Yung God po kasi sa 26, same po yun na God na sa 27 eh. Same po yun. Grabe naman, hindi mo talaga maiintindihan, Mr. Alinton. Grabe naman. Isal po kayo. Talagang hindi, ikaw yung hindi nakakaunawa. Magulo. Ikaw yung magulo. Kasi, talagang simple na yung paliwanag. Ang nasa isip mo, naguguluhan ka. Ang linaw-linaw ng Genesis 1 sa 1. Ikaw mismo, isang persona lang may sabi niya. Hindi Anong po. Hindi. Dalawa? Kaya nga first person, di ba? Kaya nga sinabi ko kanina, first person. Nagsalita po yung first person in behalf of the others. Anong kinalaman ng dalawa? Naintindihan mo ba yung sinasabi ko? Ang first person yung nagsalita in behalf of the others. Kapag sinabi ba niya na magkaroon ng liwanag, nangyari o hindi? Nangyari kasi ginawa po niya eh. Kapag sinabi niya nangyayari, anong kinalaman ng dalawa? Kanilang dalawa? Kasi kasama po siya eh. Kasama po yung dalawa. Tama, nanonood lang. Nanonood hindi lang. Po. Ay, hindi po. Pero creator po sila. Paano ang creator? Sinabi lang sinasabi po kasing Diyos po kasi creator po yan eh. Pag sinasabi pong Diyos, at wag niyo pong ipatong po yung pag-iisip po ng Diyos. Bakit po? Kasi remember, Diyos po yung pinag-uusapan natin dito, hindi po yung pag-iisip mo. Ikaw po mismo. Kaya nga, sinasabi ko siya, wag niyong i-question ang Diyos kung paano niya ginawa po yun. Ang Diyos na po yung may sabi. Diba? Ang Diyos na po yung may sabi. So ngayon, ang Diyos po nagsalita po doon. Pag sinabi pong Diyos, refer po yan sa Ama, Anak at Espiritu Santo. Mali ka. Isang persona lang sabi mo eh. Isang persona lang may sabi eh. Again, pag may mabasa naman po ako ulit. Ikaw nga lang may sabi. Chapter 1 verse 26 na yung God doon, refer sa Ama, Anak at Espiritu Santo. Aaminin mo naman ulit? Sa Genesis demonyo yung pananampalataya mo. Teka. Pinipilit mo na isang persona lang yun eh. Pag may mabasa po ako sa Genesis chapter 1 verse 26, same Bible yung binasa ko. Aaminin mo naman ulit. Isang persona lang. Hindi. Ang first person nga, isang persona, ang first person. Ang pinag-uusapan natin dito, 3 persons ang pinag-uusapan natin dito. Oo. Ilan ang nagsasalita? Ang first person nga nagsalita in behalf of the others. Ano ba itong taong ito hindi nakakaintindi? Ibig sabihin, first person yung nagsalita in behalf of the others. Kaya nga. Na lang. Isa lang nagsasalita. Bibigyan kita ng sinasabing example, Mr. Alinton, kasi hindi ka nakakaintindi. Ito ha. Sinasabi mo na nga eh. Congressman, kung baga, tingnan natin na yung congressman, pupunta yan sa Kongreso. Tingnan na, tika muna. Para lang yung congressman, pupunta po yan, tika muna. Pupunta yan doon sa Kongreso. Sino po bang kinig yung dinadala po niya? Sarili lang po niya? Hindi po. Kinig po ng distrito po niya. So siya po yung nagsalita in behalf of the others. So, gumawa po yung tinatawag na congressman, pero ang gumawa po doon, kasali po yung tinatawag na nire-representahan po niya. Yan po. Same din po sa tinatawag na Diyos. Iba yan. Ang Diyos po kasi, kaya nga, kasi infinite po yung Diyos, perfect po siya eh. Yung sinasabi natin, congressman, imperfect analogy po yun. Teka muna. Imperfect analogy po yun. Ginamit ko lang po yun para maintindihan mo yung punto ko. Ginamit ko lang para maintindihan mo. Analogy ba kumbaga? Para maintindihan mo yung punto ko ba? O, ito. Sa Genesis chapter 1 verse 26, tika muna. Sa Genesis chapter 1 verse 26, klarong-klaro po yan.
ang Diyos po yung may gawa. Yung Diyos po doon, ilang persona po ba yon? 3 persona. Pero ang speaker, iisa lang. In behalf sa kanyang mga kasamahan. O, kaya nga, gumamit po ng word na I. Bakit po? Kasi ang nagsabi po doon, ang first person, in behalf of the others. Ano po ba yung Tagalog sa in behalf? Sa Genesis 1:3. Ano po yung Tagalog na sa in behalf? Oh, natatawa. Nga tayo. Kasi naman na, yung word na in behalf ba? In behalf. Ano sa Tagalog po yun? Kasi kanina ko pa ito inuulit-ulit na pagsasalita nito, parang hindi mo naiintindihan eh. Sige po, yung word na in behalf. Wala akong pakialam dyan. Ay, hindi. Yan nga yung explanation ko eh. Kaya nga hindi ka nakakaintindi. Ikaw na nga mismo may sabi. Kaya nga hindi ka nakakaintindi. Di ba? Karo-karo po yun. Isa po yung persona nagsalita in behalf of the others. Kausap ng dalawa. Kasi pag sinabi po kasi na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo po yan. Hindi. Halimbawa, sinabi ng Ama, sinabi ng isang persona, magkaroon ng liwanag. Kausap niya yung dalawa o sila tatlo nagsasalita? Kausap niya yung dalawa. Sila mismo yung may gawa. Sila mismo yung may gawa. Bakit ka tumatawa? Ano yung kinalaman ng dalawa? Kausap lang pala. Creator. Yan po yung kinalaman po nila. Kausap lang eh. Diyos nga na may gawa eh. Di ba? Diyos na nga yung may gawa. Bibigyan kita halimbawa, kausap kita. Sabi ko sa iyo, wag mong ibigay ng wag mong tinatawag na i-compare po yung sarili po natin. Kaya nga 'di ba sabi ko, perfect po 'yun eh. Ikaw na nga may sabi ka. Sabi na nga sa Biblia, ang Diyos Bereshit bara Elohim. In the beginning, God created the heavens and the earth. Yung God po doon, refer po yan sa Ama, Anak, at Espiritu Santo. Ito na nga mismo may sabi. God created the heavens and the earth. Yung God po doon, Ama, Anak, at Espiritu Santo, siya po yung gumawa. Yon, common sense. Wag lang yung puro sense, puro common, walang sense. Ikaw na nga may sabi, di ba? Sabi mo, nagsalita ang Ama na magkaroon ng liwanag, kausap na yung dalawa. O anong kinalaman ng dalawa? Creator. Kausap lang pala. Kausap lang eh. Hindi, wala akong sinabing kausap lang eh. Ikaw yung may sabi na kausap lang. Nung sinabi, nung magsalita ang Ama. Huwag mong dagdagan yung nakasulat. Huwag mong dagdagan yung nakasulat. Alam mo, kapag sinabi niya na magkaroon, nangyayari yan. Huwag mong i-insist yung kamalian po ninyo. Mali po yun. Mali po. Talagang papagalitan ka ni Mr. Ventilasyon yan, yung kanyang pagkakaintindi po ninyo. Pagagalitan po kayo. Sige, last words na, Mr. Alinton. Last words na, Mr. Alinton. Sige po, last words na po. Sige. Last words. Genesis 1:27. Kaninong larawan lang. Wala kang mababasa na kanila. Okay. Tapos ka na po ba? Oo. Okay. Ito po yung sagot ko po. Totoo po yun. Bakit po? Kasi yung larawan po ng Diyos po doon, yung word po kasi na Diyos po doon, singular in form. Pero ang meaning po niya plural. Kaya nga sa Hebrew word, meron po akong Hebrew Bible po rito. Babasahin ko po sa inyo. And ipaintindi nyo po sa ninyo, ipaintindi nyo po sa tinatawag na po ninyo, itong ministro po ninyo. Ito po, Hebrew, Genesis chapter 1. Tingnan natin Genesis chapter 1. Ito po. And thank you po kay Ma'am Nadine. Kasi siya po yung nagpadala po sa atin dito. Ito po. Ito po yung Hebrew. Hebrew English po yan. Yan. Okay. Dito po. Bereshith bara Elohim et hashamayim ve'et haaretz. Sa English translation po niya, in the beginning God created the heavens and the earth. So bakit ang sinasabing noun dito na God singular? Bakit? Kasi ang term na Elohim singular in form. Pero pag ang noun po kasi ng tinatawag na sa Hebrew, ang noun mag-i-end po siya ng in, ibig pong sabihin is plural po ang kanyang meaning, even if singular ang kanyang form. So kaya nga dito, pag sinabing God, singular po in form, pero plural ang kanyang meaning. Same po sa God or Elohim,
na sinasabi dito sa verse 26 and 27. Yung God po dito, then God said, dito sa dito sa 26, Vayomer Elohim Naase. So dito sinasabi Elohim, same word sa verse 1 that refers to singular in form pero plural ang kanyang meaning. Kaya nga po sa tinatawag na amplified version, klinaro po nila iilang persona po ba yan? Kaya nga sasabihin natin babasahin po natin. Genesis chapter 1 verse 26, God said, let us, Father, Son, and the Holy Ghost. So, ibig sabihin, God said, tapos po kayo. Yung God sa sinabi sa verse 1, sa verse 26, and verse 27, same God po yun that refers to the Father, the Son, and the Holy Ghost. So, ang tanong nyo, anong kinalaman yung dalawa po ng Creator? Sila po yung may gawa. May pabasa ko sa'yo. Isa lang, last na lang. May pabasa ko sa'yo, last na lang. Hindi, i-quote nyo lang po. Huwag nyo po akong utusan. I-quote nyo lang po. Isaiah 44:24. Anong sinasabi po dyan? Isaiah 44:24. Pag may mabasa po ako, same na book again. Na meron po siya kasama. Ibang Diyos po yan eh. Talagang wala po siyang kasamang ibang Diyos. Wala po siyang kasamang ibang Diyos kasi ang Ama at Anak at Espiritu Santo, same God po siya. Hindi po siya iba. Bakit may Diyos bang iba? Hindi po, hindi. Kaya nga walang iba, di ba? Iisang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Pero pag may mabasa ako sa Biblia, sa aklat ni Propeta Isaias, tama mo na. Pag may mabasa ako sa aklat ni Propeta Isaias na may ibang Diyos o sinasabing ibang persona na Diyos na kasama ng Diyos, aaminin niyo po ba? Nasa demonyo kayo. Bakit ka sasabihin pa niyan? Isa lang siya. Kung wala naman pala. Ibang Diyos, ibig sabihin fake God yan. Hindi yan totoong Diyos. Bakit ka natatawa? Sana yung Tagalog ko dito, yung dating Biblia. Tingnan natin. Yung sinasabi po kasi sa Biblia na wala siyang kasabang ibang Diyos. Bakit po? Kasi yung iba po dyan, fake gods po yan. Kasi ang kasama niya, totoong Diyos. Kaya nga sabi ni Saint John, this is the true God and life everlasting. Hindi po sa ibang Diyos, same God po siya. Sana ba yung Tagalog? Balik tayo sa Hebreo 1:10. Di ba? Isa lang tinutukoy dyan na. Parang bumabawi ka eh. Di ba? Sabi mo kanina last na, pagkatapos ngayon, bumabawi ka. Hindi, kasi ang gulo kasi. Ang sabi sa Hebreo 1:10. Ito yung magulo kasi hindi ka nakakaintindi. Nagkukukot ka ng talata, hindi ka nakakaintindi sa mga talatang binibira mo sa amin. Hindi po. Mali po kayo. Sabi sa Hebreo 1:10, si Kristo ang lumikha. Opo, totoo po yun. Lumikha po siya. Opo. Lumikha. Ha? Bakit sabi mo, ang lumikha si Espiritu Santo at ang Ama? Ang Diyos na ang lumikha. Refer sa Ama, Anak at Espiritu Santo. Grabe ka. Hindi ka nakakaintindi. Sa Hebreo 1:10. Ay nalang, ang tinutukoy po rito, ang subject po rito is ang anak at ang ama. Ang subject po rito, ang adjective po niya, tingnan mo na, yung mga attributes po niya para sa anak, hindi po pinag-uusapan dito ang ama. So kaya nga, ang focus, tingnan mo na, sa literature, yan yung problema po sa inyo, hindi kayo nakakaintindi kasi mismo sa gramatika at construction ng sentence, hindi kayo nakakaintindi. Naawa po ako sa inyo. Ang linaw na nakasulat, sir, Hebreo 1:10, ikaw ang lumikha. Ang linaw-linaw, kayo po yung magulo. Ang linaw-linaw po, kayo po yung magulo. parang kinukumpleto po ninyo ang mga bagay na kinukumpleto po ninyo ang mga bagay na pagkatapos pinipilit po ninyo yung mali pagkakaintindi ninyo. Mali pala yung Hebreo 1:10. Hindi po, kayo po yung mali. Kayo po yung mali. Klaro-klaro po yan. Ang subject po dyan ay ang anak. Meron po nakasulat sa Biblia that refers to the Father. Sabi ng anak, ginawa mo ama. Pagkatapos, meron nang sinabi po sa Biblia na ang ama mismong sinabi, ginawa mo anak. So, ibig sabihin, kompleto yan? Ay, hindi. Hindi. Ay, na lang. Sige. Paenda po ako ha.
Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga page po natin, RJ Roland Seno II, TV Apolya Argumento page, and Kuya Apologies TV page. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super stickers, super chats, and super thanks. Facebook stars rather. And sa atin pong mga channels, sa hindi pa po nakapag-subscribe sa mga channels po natin, pwede po subscribe sa channels po natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Seno II TV, and sa atin pong Kuya Apologies TV. And pwede po kayo mag-send po dyan ng super stickers, super chats, and the super thanks. And sa mga Katoliko na nandito na gusto pong tumulong po sa programa po natin, pwede po niyo padala tulong po ninyo sa pamamagitan po natin mga account numbers. Nandiyan po sa mga screens, yun yung tumatakbong information. And pwede niyo po kaming i-message po sa itong page kung by remittance po yung padala po ninyo. Maraming salamat po. Ayun, di ba? Hindi nakakaintindi si Mr. Alinton, parang kinukumpleto po niya. Kasi ang nasa isip po nila, ang Diyos po kasi ay ang Diyos po kasi ay isang persona lang. Kaya nga po kinukontra-kontra po niya. Pinaipaintindi na nga po natin na yung word na Elohim, refer po yan sa Ama, Anak at Espiritu Santo, hindi lang po iisang persona. So kaya nga hindi po siya nakakaintindi kasi pinipilit po niya na ang Diyos iisang persona lang. Yan po yung problema po nila. So ngayon, sa Hebrews chapter 1 verse 10, klaro po 'yon na ang Ama yung may sabi na ginawa mo anak itong sanlibutan. Mali po ba 'yun? Hindi. Bakit po? Kasi kasama po yung anak sa paggawa ng buong sanlibutan. Kaya nga kinote po natin ang Genesis chapter 1 verse 1. In the beginning, God created the heavens and the earth. Yung God po doon, Ama, Anak at Espiritu Santo po 'yun. So, tama po yung sinabi sa verse 10. At tama din po yung sinabi na ang Ama ang may gawa. Bakit? Kasi tatlo po yung ang persona ng Panginoong Diyos eh. Tatlo po yun eh. Ama, Anak at Espiritu Santo. Kung sasabihin po natin na Ama Creator, tama po yun. Kung sasabihin po natin na ang Anak Creator, tama po yun. Kung sasabihin po natin na ang Espiritu Santo Creator, tama po yun. Kasi iisang Diyos may tatlong mga personas at yan po yung Creator. Yon, ang kumpleto po doon is yung pag-iisip po ni Mr. Alinton. Actually, naawa po ako sa mga bagay na pinipresentar po niya pagkatapos yun. Ang problema is pinipilit po nila yung tinatawag na argumento po nilang mali. Okay, ayun ang Panginoon sa Kristo ngayon sa Malagdo 7 ang Diyos Ama Panginoon din. Ibig sabihin kaya nga po Sir Dark Knight eh. Okay, ako ang lumikha ng lahat ng bagay. Ako lamang mag-isa ang nagladlad. Ay, siyempre, yung word kasi nga, Diyos po dyan, Elohim po yan eh. Kaya nga, singular in form, pero plural ang meaning, Mr. Alinton. Grabe, hindi nakakaintindi. Okay, mamaya, sagutin. Okay, mamaya. Okay, so yun po. Ang pinag-aaral mo for years. Kaya nga po, Sir Joffet eh. Okay, so inumpisahan po natin ang programa pong ito sa pamamagitan po ng dasal. Tatapusin po natin ang programa pong ito sa pamamagitan rin po ng dasal. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary conceived without sin, pray for us who have recourse to thee and for all that are because special the Masons and all those recommended to thee. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Kung sa tingin po natin kulang yung knowledge ng iba sa Bible, let us educate them. No. We have to tell them frankly. Hindi pwede na magsalita po tayo dito na hindi po natin sinasabi yung totoo. Talagang totoo naman po na talagang wala po silang meron po silang alam pero kulang po. At ang problema po diyan, okay lang sana kung tatanggapin po nila yung kakulangan po nila. Pero ang problema po, sino ba ito? Si Mr. Dante Salang, ang problema po is pinipilit po nilang mali po nila eh. So mali po ba kung sasabihin ko na wala kayong alam? Same sa Panginoong Kristo. Anong sinabi niya doon sa mga presyo? Mga anak kayo ng inyong ama, ng demonyo. Insulto po ba yun? Sinasabi lang po ng Panginoon Kristo yung katotohanan. Yan po, sa ngalan po ng mong pwersa ng TV Apolya Argumento na pinangungunahan po ng Dalay Catholic Apologies International, sumakasama ko po sa LCA at sa lahat po ng mga Katolikong nagsusubaybay, tumutulong at sumusuporta po sa programa po natin. Ito po yung lingkod at kapatid sa pananampalatayang Katolika, Sir RJ Seno. Pansamantalang magpapaalam po sa inyo. Balik po tayo mamaya 10:30 PM. At ako po yung magsasabing Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ave Maria, Viva Cristo Rey.